What's up mga idol? Muna akong mga tanong din mga talong mga idol. Ayan o, dagko na, pwede na siya magulay mga idol. May pinya pa, may lemongrass mga idol. May mga puno ng mga ano mga idol. Kalamansi. Ayan, pakita ko sa inyo mga idol ha. Ito mga idol, malalaki na. Ayan, ito mga idol. Ayan o, bayabas. Ayan, ito mga idol. Ayan, kita ko sa inyo. Ito mga idol, malalaki o. Ayan, merong malalaki dyan. Ayan po, ayun o, ito mga idol o. Ayan, pakikita ko sa inyo mga idol ha. Ayan, masarap to sa gulay. Ayan, ayan mga idol. Ayan, ito may ulagbati pa. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan, marami ako dito mga idol, mga kung sa Bisaya pa, tanlad. Ayan o, mo ni siya kung mga bulak. Ayan, ito mga idol oh, itong gagamitin ko sa araw-araw, itong motor ko. Itong aso ko, Big Shoe. Ayan oh, up, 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 up. Dali! Shoo! Ulaw-ulaw man ka. Up na siyo. Sige. Up na siyo, sige. Sige siyo. Up na siyo. Up na. Kain na naman. Busog ka pa siyo. Mamaya na. Itong aso ko mga idol. Ayan, sige kang kausap. Wala pa pagkain, wala pa. Mamaya pa. Murag ulan ni ba? Oh, ulan jud mo mga idol. Sugas ulan oy. Oh, alak ka. Ulan mga idol, may ulan na. Yan, magbaha na lang mo diri mga idol pag maulan. Diri mag-agi ang baha mga idol oh, sa muang atubangan sa mga balay oh. Pakita na ko sa inyo mga idol ha. Diri mag-agi ang baha karon. Diri ang tubig mag-agi. So thank you kay mga idol sa pagpanood aning video na to mga idol.